Yun mga kasinag, isang magandang umaga. Salamat pala sa panonood nyo sa aking mga video. Update ko lang kayo mga sinag bago ako magpunta sa aking trabaho. Nagpo-flooring kasi ako nung ginagawa ko dong kulungan ng baboy. Yan, pakita ko lang mga kasinag sa inyo si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Ayan. Ayan mga kasinag si Bagwis. Dito siya nag-aabang. Ay, busog siya, busog. Ayan. Yan mga kasinag si Bagwis. Sama nagre-request dyan mga kasinag na hawak-hawakan ko daw si Bagwis. Hipo-hipuin ko ito. Himasin ko. Papakita ko sa inyo na mabait talaga si Bagwis. Ano. Sa totoo lang mga kasinag, mabait si Bagwis. Bihira ko lang siyang hawakan mga kasinag. Yung paamuin na masyado. Baka tama rin siya maghanap ng pagkain. Hindi na siya maghunting pag bumait siyang masyado. Sa request niya mga kasinag, himas-himasin ko siya ngayon. Yan o. Diba? Naiilang siya sa kamay ko kasi bihira ko talaga siyang himasin. Naaalangan siya, kala siguro niya yung kamay ko pagkain. Mabait siya mga kasinag. Putikan yung paa niya, naghanap siguro siya dyan ng mahunting niya. Diyan sa baba. Sa mga susunod na araw mga kasinag, gagawan ko siya ng kulungan. Kasi nakakatakot kasi lalo na pag malakas ang panahon, malakas ang habagat, lalo na ngayon dito sa amin, malakas ang hangin, malakas ang habagat. Kaya natatakot din ako baka madisgrasya siya, lalo na kung may samang panahon, may bagyo or kung anong kalamidad na darating. Ikukulong ko muna siya pag masamang panahon. Tapos pag araw saka ko lang siya alpasan. Ayun mga kasinag si Bagwis. Bagwis! Hi ka nga Bagwis. Hi ka sa ating mga viewers dyan. Bagwis! Hi ka nga, hi. Yung naputol na kuko niya mga kasinag yan, tutubo naman siguro. Natagkal kasi yan, hindi ko alam kung bakit siya natagkal. Tutubo naman. Kasi nakikita ko humahaba naman siya eh. Bagwis? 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 Ano Bagwis? Hanap ako pagkain mamaya Ang pinakain ko dito mga kasinag kanina, pagong kasi wala ko nahuling daga. Tapos tikling, yung mga bitag ko wala. Sa mga nag-ano pala dyan, nagko-comment na mag-alaga daw ako ng puting daga. Mga kasinag, napakalayo kasi namin sa sentro talaga. Mahirapan ako maghanap. Kung mabiyahe kasi ako pupunta sa Naga, mga 3 hours pa. Tatawid pa ako dito ng dagat sa amin. Kaya ngayon, pag-iisipan ko mabuti kung kailan ako mabiyahe sa Naga. Mga kasinag, kung sinong may alaga pala dyan ng puting daga na malapit lang dito sa area namin, sa Siruma, o kaya kahit hanggang Tirambak. Kasi sa Naga mga kasinag, malayo na kami. Mabiyahe pa ako ng higit 3 oras. Tapos tatawid pa ako dito ng dagat sa amin. Napakalayo namin mga kasinag. Sa totoo lang, maganda sana yun. Gusto ko sana mag-alaga nun para yun na lang ang isupply kong pagkain kay Bagwis. Kaso mga kasinag, saan ako kukuha dito? Dito sa aming area, walang pet shop. Yung mga nagtitinda ng ganun. Mabuti kung meron sanang viewers ko dito na mayroong may alaga dito sa bayan ng Siruma. Kung meron man dito, mga idol, comment naman kayo. At pupuntahan ko kayo para makapag-alaga ako. Yun lang isusupply kong pakain kay Bagwis. Yung kasi mga kasinag, yung pamangkin ni Mrs. hindi pa nagre-reply. Nagpapa-order na kami nung yung pan-trap sa Lazada. Ay kaso hindi pa nagre-reply. Ay malayo kasi yung mga kasinag, yung barangay Bagong Sirang.
maglalakad pa siguro ako ng mga 2 oras. Kung lalakarin ko papunta doon, wala naman akong service papunta doon. Kaya ay inaabangan nga namin. Naantay namin mag-reply ay kaso hindi pa nagre-reply. Ewan kung baka may problema mga kasinag. Kaya sabi ko sa misis ko, siya na lang ang mag-order. Pag nagkalmada na ang dagat, siya na lang mag-order para salubungin na lang namin sa bayan ng Siruma kung di-deliver na. Ganun lang ang gagawin namin mga kasinag, kasi yung magdi-deliver kasi nun hindi makakatawid dito sa barangay namin, hindi makakatawid ng dagat. Kaya plano namin ganun na lang. Hindi pa kami mapag-order ngayon kasi malakas ang dagat, wala nakakabiyahing mga bangka. Kaya abang-abangan nyo lang mga kasinag, Lola Chit and AC. Yan mga kasinag, yung YouTube channel niya. Siya yung nagpadala sa akin ng 1,000 na pampabili sa pagkain ni Bagwis. Plano ko sana noon, ibili ko siya ng 45 days. Kaso madami nagsasabi na baka maubos yung manok namin pag nasanay siyang kumain ng manok. Kaya ang plano ko, ibibili ko lang ng wrap sa daga. Nakakita na ako mga kasinag sa Lazada. Yun lang ang order namin. Kaya Lola Chit and AC, maraming salamat po sa mga viewers ko dyan. Bisitahin nyo naman po ang YouTube channel ni Lola Chit and AC. Ayan, yan lang hihingin kong lambing sa inyo mga kasinag. Huwag nyo naman pabayaan si Lola Chit and AC. Suportahan nyo naman siya. Maraming salamat mga kasinag. Ito na si Bagwis. Lagi nakataas yung paa niya mga kasinag. Hello. Tama na yung mga kasinag, bihira ko talaga siyang himas-himasin. Kasi baka taba rin talaga siya maghunting. Kaya hindi ko siya pinapabait na masyado. Gusto ko yung lalapit siya pagkakain lang. Sa mga susunod mga kasinag, bibidyohin ko ito. Pag tinatawag ko, lalapit naman siya pag tinatawag ko. Pag kinakawayan ko, lumalapit siya. Lalo na pag gutom na gutom siya, lumalapit siya. Pero hindi ko lang siya pinapaamo na masyado or pinapabait. Kasi gusto ko talaga siyang matutong yung ugaling wild talaga. Yun ang gusto ko sa kanya mga kasinag. Yung matuto siya sa manghuli ng sarili niya. Manghuli ng sarili niyang pagkain. Yun ang gusto ko matuto sa kanya mga kasinag. Kaya kung aalis man siya at kung saan man siya pupunta, susubaybayan natin mga kasinag. Kung lalayo man siya, hindi na siya babalik, okay lang, tanggap ko na. Pero ito lang hangad ko sa inyo mga kasinag. Kahit sana wala na si Bagwis, tulungan nyo pa rin ako. Tulungan nyo pa rin yung YouTube channel ko. May pangarap kasi ako, gusto ko lang maayos talaga yung bahay ko na pinapagawa. Kasi nung nasa ibang bansa pa ako mga kasinag, hindi kahit ako pinalad para mapatapos ko yung pinapagawa kong bahay. Kaya ngayon, humihingi ako sa inyo ng tulong na huwag nyo sana akong pabayaan mga kasinag. Yun lang ang hangad ko, matapos lang yung bahay kong pinapagawa. Saka dito kasi mga kasinag, ang pinoproblema ko, pag may samaang panahon, may kalamidad, buwabaha. Yung bahay na tinitirhan namin ngayon, yung higaan nun, inaabot ng tubig. Kaya yun ang pinoproblema ko mga kasinag pag masamang panahon. Saka pag may kalamidad, nag-evacuate pa kami. Umaalis kami doon, pumunta kami doon sa center. Pero kung yung bahay ko sana maayos na, hindi na kami mag-evacuate, safety na kami doon ng pamilya ko. Kaso yun lang ang hangad ko sa inyo mga kasinag. Huwag nyo sana akong pabayaan. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga susunod mga kasinag, lalagyan nga natin ng palatandaan si Bagwis. Lalagyan natin siya ng kahit yung singsing sa paa. Kasi si Bagwis, mabait siya kahit kaninong tao. Kahit andyan lang siya sa daanan, baka isang araw kasi manghunting si Bagwis sa daanan ng maraming tao, may makakita sa kanya na wala sa kanyang palatandaan, baka hulihin siya. Mabuti kung may palatandaan na hindi siya hulihin. Alam nila. Kung dito lang sa area namin mga kasinag, dito sa sitio namin, alam nila na sa aking alaga yan si Bagwis. Alam nila yan. Kaya sa mga susunod mga sinag, antabayan nyo yung mga sunod pang gagawin natin na vlog kay Bagwis. Sa ngayon ito muna mga kasinag. Ito pala ang kaya kong gawin para sa inyo, para mapasaya ko kayo. Kaya maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. Mga kasinag, hanggang dito na lang muna.
Ayan mga kasinag, iwan mo natin si Bagwis dito para makapag-hunting naman siya, makapag-aral siya talaga, makapagsulo siya dito. Kasi siging ingit-ingit niya, baka naiingayan na sa sinasabi ko. Ayan mga kasinag, hinimas ko na siya at pinakita ko na rin sa inyo na si Bagwis mabait talaga. Pero hindi ko sinasanay siyang maging mabait talagang sobra. Kasi baka tamarin na talaga, maghanap siya ng pagkain, umasa na lang lagi sa mga binibigay ko. Pero kung saka yung mga kasinag, naiintindihan ko siya na mabait at umaasa pa rin sa akin kasi magre 3 months pa lang siya. Kasi nakuha ko ito mga kasinag, April 15, April 18, birthday ko. Kaya birthday gift ito sa akin ng kalikasan. Or si Lord na rin siguro nagbigay sa akin ito. Kaya yan mga kasinag, pupunta na ako sa aking trabaho. Iwan natin si Bagwis dyan. Hayaan natin. Malayang malaya yan dyan mga kasinag. Mag-ano kasi ako mga kasinag, magpo-flooring ako nung tangkal na na ginagawa ko, tangkal sa Bicol yung figure. Ito mga kasinag, ipakita ko muna sa inyo. At mamaya mga kasinag, trabahuhin ko yun. Anong oras na? Mag alas 10 na. Kaya pakiramdaman ko kasi mga kasinag ang panahon. Kasi makulimlim, baka umulan. Kasi yung pupluringan ko ng ng kulungan ng baboy, walang bubong, nilagyan ko lang siya ng trapal. Ito mga kasinag, ayun, matangkal na yung isang kanto. Wala kasi kaming budget pang pagawa mga kasinag, kaya ako na lang nagtatrabaho. Ito yung trabaho ko mga kasinag, yan. Napluringan ko na siya kahapon, hindi ko natapos kasi sulo lang kasi ako nagtatrabaho, kaya dalawa supot lang na simento ang trabaho ko para madali. Kasi kung lalahatin ko, mahirapan ako kasi makulimlim ang panahon, baka ulanin, masayang. Kaya yan pala yung trabaho ko mga kasinag. Pinahuli ko na yung kainan dito kasi matrabaho yun kaya ito muna ang floringan ko muna siya dyan, tapos yung kainan pahuli ko na. Wala pa siyang bubong mga kasinag, bububuhan ko pa yan. Madam, shoutout po pala, ito na po pala yung pinapagawa yung kulungan ng baboy, hindi ko pa natatapos para doon sa 3 inahin. Madam, maraming salamat po pala sa lahat ng tulong na ginagawa niyo sa amin, para kahit paano para sa future ng aming anak. Maraming salamat po. Sa totoo lang mga kasinag, yung amo namin sa yung inalagaan namin baboy, tapos yung may-ari ng lupa na binabantayan ko, tapos yung palayan na pinagkaloob sa akin, ako rin magtatanim, tapos yung bangka, tiyahin nyo ni Mrs. na nasa Canada. Tiya, sana nasa mabuti lagi kayong kalagayan at sana laging healthy ang inyong pangangatawan. Maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo sa amin. Ayun mga kasinag, hanggang dito na lang at ako'y magtatrabaho pa, pero hindi pa ako nag-aalmusal. Alas 10 na ng umaga. Pero kanina mga kasinag, kasi nung gising ko ng umaga, may mga prutas kasi sa bahay na avocado. Yun ang inalmusalan ko, pero hindi pa ako almusal ng kanin. Mag-almusal muna ako ng kanin at magtatrabaho na ako. Ito na yung buhangin, hinakot ko, siminto na lang ang kulang. Kaya yan mga kasinag, maraming salamat talaga sa pagtangkilik na aking YouTube channel. Hanggang dito na lang, bye bye.